Good day guys, Mark here again at welcome ulit sa channel natin. Ngayong araw is magte-testing tayo ng isa na namang produkto, which is itong Guapo Ultimate Waterless Car Wash and Wax. Available to guys sa Shopee store na sa Shopee. Nabili ko to guys for 200 pesos kasama na po yung shipping fee. This is 500 ml. Tapos ano ba to? Inamoy ko na siya guys, so odorless siya. Testingin na natin. Alright guys, so just a heads up, this is actually a retake nung ating vlog dahil nagka-problema po dun sa audio nung ating mga videos. Nung ine-edit ko niya, wala pong audio kahit isa. Lahat po nung video clip. So, instead na ulitin natin yung buo, gagawin ko na lang guys is ipapakita ko sa inyo yung clip kung saan tinesting natin tong Guapo Waterless Car Wash and Wax. And bibigyan ko kayo ng feedback after nating ipakita yung clip na yon, which is etong susunod na video. Alright guys, so as you can see dun sa video natin, when I touch the surface guys, sobrang smooth. Parang wet yung pakiramdam niya, para talagang coated ng wax. Sobrang okay siya kasi ang daling i-apply, tsaka not to mention sobrang mura. In a scale of 1 to 10, score ko siya guys ng 9. All because of syempre affordability, tapos yung ano niya, effectivity. Totoong sinasabi niya na waterless, konti lang i-spray nyo, tapos pag wipe nyo, sobrang kintab talaga nung outcome. Yung watermarks, nakita nyo sa video, hindi siya totally nawala, pero naglight yung kanyang itsura. Okay? So, is it worth buying? O naman, worth it. Sobrang mura niya. 160 guys para dun sa product and then 40 sa shipping fee. Kung ano, matimingan nyo ng promo, yung mga free shipping, di ba? Sulit na sulit siya. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button at yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong video natin.
And also, link po ng ating Shopee store, link nasa description section sa baba. Tapos guys, available na po yung ating anti-bac AC bomb. 320 lang po naka-sale sa ating Shopee store. Available na po yun. Meron na po tayong video about how to use it. And very effective din po yun.